Tama magdedesisyon ng tama Skip the scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama Skip the scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon Tama magdedesisyon ng tama Skip the scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama Skip the scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon Tama magdedesisyon ng tama Skip the scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama The scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Mga kabalen, isang magandang umaga ho sa inyong lahat at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 po ng umaga ngayong 2026. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Kabalen, araw ho ng Biyernes ngayon, January 2. Ikalawang araw ng taong 2026. Kumusta kayo po? Amis na kayo? Detang kaya katamong kakwentuhan, Kenny. Ayan, mag-comment lamang, mag-share ng inyong mga saloobin. Siyempre, matagal-tagal tayong hindi nagkita, mga kabalen. So, pag-usapan natin yung holiday season at siyempre, itong mga balitang dapat din nating malaman. Yung sitwasyon sa iba't ibang kakalsadahan at yung taya ng panahon, yan po yung ating tatalakayin at konting kamustahan lamang. Dahil, alam nyo na, ito po yung unang araw ika nga ng trabaho matapos sa bagong taon, matapos ho yung ating mahaba-habang bakasyon. Kaya naman eto, Kamalen, kumusta ako po? May pagkwento tamo. Alam ko nakatutok sa ating programa. Eto, batiin ko na. Unang-una, pamilya Mandap ng San Simon, Pampanga and Quiros family ng Arayat, Pampanga. Happy New Year din kay Arnel Salonga ng Angeles City. At sa aking kaibigan Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga na nagdiwang ho ng Aguman Sandok, yung bayan ng Minalin. Yan, mamaya makibalita tayo, silipin natin yung highlights. Congrats din sa
Santo Domingo yun nakita ko eh. Yan. Nakalbong salamat. Kareng manantabe pamurin kaya kami kiniging CLTV 36 ngayon pong 2026. Yan. Rhyming nga. Claim natin ng taong 2026. Ika nga. Ano ho yung mga usapang New Year's resolution? Yung mga bagay na gustong kalimutan. Ay, may nakita ko si DJ Ellie nag-post. Sabi niya, kayo na lang magbago. Hindi ko kayang magbago. So yung mga New Year's resolution ho may mga New Year's resolution kayo dyan. Pwede nyo ibahagi sa anin. But for the meantime, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga dahil maulan ang umaga. Oo, hindi nga nakapag-bike si Kuyang Justin dahil inulan tayo kaninang umaga. Narito po ang sitwasyon ang mga kalsada sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga ngayong araw ng Biyernes, January 2. Para ho sa lahat ng mga babiyahe ngayong araw, o kareta pong magbalak ating lakad pamurin. Uling hindi pa tapos yung mga holiday festivities, hindi pa tapos yung mga gathering, get-together. Hanggang January 6 yan sa birthday ho ni Sharon Cuneta. Hindi, joke lang, Three Kings. So, akala ko kasi holiday yung birthday ni Sharon Cuneta. Para sa aming mga Sharon yan. Sa mga Sharon yan, holiday yon. Tama? Balitang may paggagamitan. Skip the scroll. Pero pag di ka Sharon yan, normal lang. Three Kings ang ginugunita mo. Sige po, ito ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng lungsod San Fernando. Dito muna tayo sa gawing itaas, boxes 1, 2, 3, and 4. Ang inyong nakikita sa box 1 ay ang traffic light area dyan ho sa may Panings. Kaya pong Telabastagan going to Friendship Highway. So, going to Angeles City, of course, yung diretsyon niyan. Paalala sa ating mga kababayan ay tiyakin yung Yan ho mga kabalin wait lang, ulitin ko lang. Meron lang unnecessary noise dito sa aking microphone. Sagap ba, Angelo? Kung hindi naman, okay lang, tutuloy ako. Mamaya ako na lang papalitan yung mikropono. Sige, ito sitwasyon muna ng trapiko. Hindi, merong meron bang noise, Angelo? Naririnig mo ba? Ayan. Parang merong merong static. Oo, baka hindi nyo na marinig yung aking Ayan. Sige ho, ayusin ko mamaya. Silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. O gaya ng binanggit ko kanina, yung 1, 2, 3, and 4. Yan ho yung sa may Panings portion. At dito ho sa may... distracted ako. Kabalen, ako'y magpapatalastas lamang ng mabilis. Papalitan ko lamang yung aking mikropono. Dahil meron lang hong konting static para lang tuloy-tuloy tayo. Isang mabilis lamang ho, wag ho kayong bibitiw Iwan ko lang kayo sa traffic situation. Mawawala lang si Kuya. Hindi na ako magpapatalastas. Sige, hindi na ako magpapatalastas. Iwan ko lang yung traffic, tuloy-tuloy. Mabilis lang, palitan ko lang yung mikropono ko. Dahil merong pumasok na static. Ayan, standby lang tayo. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.
the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Okay guys, I am back. Ayan. Okay na yung audio. Oo, inayos ko yung kable. O, di ba? Mas magandang pakinggan ngayon. Sige ho mga kabalen, gaya ng binabanggit ko, balikan natin. Traffic situation sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ngayong araw ho ng Biyernes, ikalawang araw ng 2026. Si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Dito ho sa may area ng Panings, MacArthur Highway, going to Philam Friendship Highway and Angeles City. Maluwag ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Paalala sa mga motorista, if you are headed north, yung outermost lane, dyan ho sa may Panings traffic light portion o yung Philam Friendship, Telabastagan, continuous po ang traffic flow dyan sa area na yan. Samantala, dito ho sa may Holy Angel Village ay maluwag pa rin. Ay medyo continuous yung traffic flow. Antayan lang, bigayan lamang. Maluwag naman yung sitwasyon ng trapiko dyan sa portion na yan. Ganyan din ho sa may Sindalan section, yung outermost lane sa may southbound southbound section. Dyan sa may Sindalan, continuous din ang traffic flow niyan kahit pula. Dyan ho sa may Del Rosario, ganyan din. Maluwag ang daloy ng trapiko. At dyan sa may sakop maimpis, yung box 5 and 6, yung box 5 ay light traffic, 6 ay sa may St. Jude ho yan. May kaunting antayan sa traffic light portion. Pero continuous traffic flow, 7 and 8 ay dyan naman yan sa may area ng old DFA building. Light traffic sa mga oras na ito. Ganyan din yung ibang bahagi po ng Jose Abad Santos Avenue na sakop ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Maluwag na maluwag sa mga oras na ito. Paalala lang sa mga motorista, abay dahan-dahan dahil madulas ang kalsada at hindi porke masyadong wala masyadong traffic mag-go na ho kayo beyond the speed limit. Mag-go beyond the speed limit. That's so konyo. Anyway, sige ho, ipagpatuloy natin. Yan ho ang sitwasyon ng trapiko sa iba't pang bahagi ng syudad San Fernando ngayong ikalawang araw ng 2026.
Eto naman ho mga kabalen sa North Luzon Expressway para sa mga babiyahe ngayong araw o yung mga luluwas na at hindi na isasagad yung weekend. Neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Narito po ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Dito muna tayo sa Gawing Itaas, Balintawak Toll Plaza. Yung mga pauwi dito sa Central Luzon, wala masyadong problema. Ganyan din naman yung senaryo going Metro Manila, maluwag pa sa mga oras na ito. Samantala, dito naman sa may Valenzuela Interchange, northbound lane, maluwag na maluwag ang daloy ng trapiko at magkabilang linya actually, pati southbound, light traffic. So kung ayon yung sumabay sa mga maraming pauwi sa Sabado at Linggo, ayan, ito yung pwede ninyong i-maximize na pagkakataon yung araw ng Biyernes, January 2, ayan. Mindanao Toll Plaza, ongoing yung road works pero wala naman hong traffic sa mga oras na ito. Ganyan din sa may Libtong, may Kawayan southbound lane. Tuloy-tuloy pa rin ang daloy ng trapiko. Taal Bridge, Bukawi, maluwag ang sitwasyon. Sa may San Fernando Interchange ay light traffic din bagamat marami than the usual. Kasi alam nyo, marami na yung mga pauwi. Mula Baguio niyan. Magsisimula na silang mag-uwian. Kaya yan yung kabilang dun sa mga mararanasan natin. Yung pagbigat ng daloy ng trapiko. Sige, samantala. Ito, makibalita tayo. Konting update lamang. Paalala pala o public service announcement sa ating mga kababayan na babiyahe po sa North Luzon Expressway. Ay, hindi, masanting ini. Naman sana kailanganan, di ba? Huwag naman sana ninyong kailanganin. Pero ito ho mga kabalen ay merong libreng towing. Free towing service, Ito pong NLEX. Mula January 3, alas 6 ng umaga hanggang January 5, alas 6 ng umaga. Para ho yan sa mga Class 1 vehicle, papunta sa nearest exit. Okay? So, merong free towing ang NLEX para ho sa mga babiyahe ngayong January 3 hanggang January 6. 6 a.m. to 6 a.m. ng January 6. At papunta sa mga pinakamalapit na exit. Para ho yan sa mga Class 1 vehicle. Makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Mula naman ho sa North Luzon Expressway, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng lalawigan ng Bataan. Dahil alam naman natin, marami rin yung mga namasyal at syempre nag-uwian sa ating mga karehiyon dyan sa Bataan at sa Zambales. Pagbati sa mga kaibigan nating mamamahayag dyan sa Olongapo City. Happy New Year ho sa inyo, ha? Si Kong Ansbert Joaquin at si ating Eileen Sanchez. Ayan, isang happy New Year sa inyo. Ito po mga kabalen, traffic update sa lalawigan ng Bataan. Ngayong oras pong ito, 10:21 ng ikalawang araw ng 2026. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto Dito ho sa may area ng Layak, Balanga bound, may konting antayan sa traffic light portion pero maluwag naman ang sitwasyon. At dito din sa SC Tex, ayan, medyo
ganyan din yung senaryo. Marami-raming sasakyan palitan lamang dahil po may traffic light nga dyan sa area na yan. Coolest Crossing, maluwag na maluwag sa mga oras na ito. Balanga light traffic din. Ganyan din sa may Samal ay napakaluwag ho ng daloy ng trapiko. Marami-rami lang sasakyan yung Balanga bound sa may Layak at yung patungong SC Tex. But the rest, paalala lamang, kahit ho maluwag ang mga kalsada dyan sa Bataan, sumunod tayo sa speed limit upang maiwasan ho yung mga road crash na posibleng kumitil ng buhay. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang Hindi ko naman kayo tinatakot. Renirekta ko na lang. Kasi di ba, pag sinabi kasing para mag-ingat ho kayo, di ba, may mga ibang driver may mga ibang, di ba, lately may napapanood tayo, kahit mga content creator, di ba, they would do the unnecessary things just to get views and to gain followers, di ba? So, seryosohin na natin. Pag hindi kayo sumunod sa batas, trapiko, at sa mga safety rules, pwede ho kayong mamatay. Ganun lang po kasimple. Wag na ho nating palamutiin pa na baka kayo madisgrasya o etc. Pwede ho kayong mamatay. Totoo ho yun. At syempre, dapat tiyakin din yung kaayusan ng sasakyan, di ba? Sabi ko ngayong 2026, unhinged na ako, di ba? So, re-rectain ko na. Tama ba yung gamit ko? Anyway, sige mga kabalin, batiin muna natin. Nakatutok sa ating programa ang aking masugid na tagapanood at kaibigan, Kenneth Lizarondo. Kuya Justin, welcome back, kabalin. Oo nga Sabi niya, balik channel to na yung Kapamilya Channel. Yung CLTV 36 pa rin, Kenneth, di ba? Ayan, maraming salamat sa iyong walang sawang pagsuporta sa CLTV 36. Ayan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream. At TV 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Skip the scrolling stream. Eto na nga. Napakaaga kong naghanda para makapagbisikleta, pero kagabi naman nasilip ko rin sabi ko nga mukhang maulan at maulan nga siyang tunay, maulan nga ho mga kabalin pagkagising natin sa ikalawang araw. Actually kahit kahapon umulan, alam niyo maganda naman yung ulan na to. Wag lang sobrang lakas, yung sakto lang para ho tawag dito, mahugasan yung mga pulbura sa kalsada. Pansin nyo tuwing January 1 umuulan, di ba? Maganda ho yun kasi may mga iba pang paputok na nandyan, hindi pa pumuputok, di ba? So baka pulutin ng mga bata, magdulot ho ng disgrasya. Kaya yan, tiisin lang natin. Okay lang yung ulan na yan, blessing yan sa ngayon dahil para malinis yung mga pulbura sa kalsada matapos ho yung paputok. And ngayon naman silipin natin, makibalita tayo sa ating kaibigan sa DOST Pag-asa. Kung yung ulan na ating nararanasan sa kasalukuyan ay magtutuloy-tuloy sa unang linggo ng bagong taon. Narito na po ang ulat panahon. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Makikita natin dito sa ating latest satellite images, itong mga makakapal na kaulapan sa Southern Luzon ay ang patuloy na pag-iral ng shoreline ay salubungan ng mainit at malamig na hangin. Samantala, easterlies naman o yung hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko ang umiiral dito sa Visayas at Mindanao, samantalang northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan ang umiiral dito sa Northern and Central Luzon. So dahil sa epekto ng shoreline at amihan, makakaranas tayo ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, pati na rin itong western and eastern portions ng Visayas. Samantala, wala pa rin tayong minomonitor na low pressure area o anumang sama ng panahon sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility at nananatiling maliit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo sa unang linggo ng taong ito. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so dahil sa epekto ng shoreline, ito yung salubungan ng mainit at malamig na hangin, asahan natin itong maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa malaking bahagi ng Southern Luzon, partikular na sa mga lalawigan ng Albay, Sorsogon, Masbate, at sa may Romblon area. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Luzon or most of Luzon, partikular na dito sa mga rehiyon ng Cordillera, Cagayan Valley, Central Luzon, pati na rin dito sa Metro Manila, most of Calabarzon,
nalalabing bahagi ng Mimaropa at nalalabing bahagi ng Bicol Region, ay makakaranas tayo ng mga kaulapan at pag-ulan ngayong araw na dulot naman ng northeast monsoon na kung saan may kasalukuyang surge o pagbugso ng amihan at tayong nararanasan. Samantala sa nalalabing bahagi ng Luzon, particular na dito sa Region 1 sa may Ilocos Region area, ay generally fair weather ang ating mararanasan. Posible maulap pa rin yung mga kaulapan kalangitan dito, pero yung mga pag-ulan ay light rains o yung mga pag-ambon lamang. Sa area naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, so itong bahagi ng Palawan as well as itong Northern Samar at Western Visayas, makakaranas rin tayo ng mga pag-ulan ngayong araw. Mataas sa tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa dulot ng shearline. So kanina nga, itong area ng Luzon as well as itong portion ng Western Visayas at Northern Samar, maghanda po tayo at maging alerto sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil malalakas at tuloy-tuloy pa rin yung mga pag-ulan na mararanasan ngayong araw. Sa nalalabing bahagi naman ng Visayas as well as buong Mindanao, generally fair weather ang mararanasan ngayong araw. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Pero nandiyan pa rin yung mga tsansa ng usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. Sa kalagayan naman nating karagatan, sa kasalukuyan, may gale warning tayo nakataas dito sa seaboards ng Northern Luzon, sa mga seaboards ng Batanes, Cagayan, kabilang na dyan ang Babuyan Islands, Ilocos Norte at sa may Ilocos Sur. Kaya sa ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat over these areas, huwag po muna tayong pumalaot dahil makaranas pa rin tayo ng maalong karagatan na dulot ng hanging amihan. At para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, simula bukas, araw ng Sabado hanggang sa Lunes. So for the next 3 days, inasan pa rin natin na may kalakasan yung bugso ng ating northeast monsoon at mas susubsob pa or mas mag-shift southward yung axis ng ating shearline na kung saan makaka-apekto na ito sa malaking bahagi ng Southern Luzon as well as itong malaking bahagi rin ng Visayas area. So as compared to today, in the coming days ay bababa pa yung axis ng ating shearline. So most of Southern Luzon, so sa mga rehiyon yan ng Bicol Region at Mimaropa, pati na rin dito sa buong Visayas. For the next 3 days, asahan natin itong mataas sa tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan at mga thunderstorms. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Luzon, particular na itong silangang bahagi ng Luzon, asahan naman natin yung maulap na kalangitan at mga pag-ulan na dulot naman ng malamig na hanging amihan o yung northeast monsoon. So particular na sa mga lalawigan ng Apayao, Cagayan, Isabela, Aurora at sa may Quezon. At dahil may kalakasan nga yung bugso ng ating hanging amihan, and for today may nakataas tayong gale warning over seaboards of Northern Luzon, asahan natin in the coming days ay makakaranas na rin tayo ng maalong karagatan over the eastern seaboards ng Central and Southern Luzon. Kaya posible magkaroon na rin po tayo ng gale warning sa mga seaboards na ito sa mga susunod na araw. Sa araw naman ng Tuesday ay may inaasahan tayong paghina or pag-akyat naman ng northeast monsoon o yung hanging amihan. Kaakibat nito yung pag-akyat ng axis ng ating shearline. So dahil aakyat or mababawasan yung epekto ng shearline dito sa may Visayas, asahan natin ang generally improving weather condition over this area. So mababawasan na yung mga sustained na pag-ulan over Visayas, gayon pa man, ay magpapatuloy yung epekto ng shearline dito sa area ng Southern Luzon, particular na dito sa may Bicol Region, Mimaropa at sa lalawigan ng Quezon. Samantala, yung northeast monsoon, patuloy na magdudulot ng mga pag-ulan sa silangang bahagi ng Luzon, dito nga po sa area ng Apayao, Cagayan, Isabela at sa Aurora. Kaya for the next 3 to 5 days, maganda po tayo at maging alerto sa mga banta ng flooding at landslides, especially nga sa area ng Southern Luzon at Visayas, dulot po yung epekto ng shearline. And since wala pa nga tayong minomonitor na low pressure area o namang sama ng panahon, sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, na nanatiling maliit rin yung tsansa na magkaroon pa tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. Haring araw sa Kamaynilaan ay sisikat mamayang 6:21 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 5:39 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advisories tulad ng rainfall advisories or thunderstorm advisories, i-follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palagi bisitahin ang aming official websites
sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Goulat. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Maraming salamat Dan Villamil ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balitang may paggagamitan. Ito ho mga kababayan, foreign exchange rate muna mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas ngayong January 2, 2026. Ang dolyar ho, palitan ngayon ay 58 pesos 79 centavos. Japanese yen is 37 centavos. UK pound is 79 pesos 21 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 55 centavos. Ito hong Canadian dollar 42 pesos 83 centavos. Singaporean dollar is 45 pesos 73 centavos. Ito hong Rial, Saudi Rial ay 15 pesos and 67 centavos. Habang yung Korean won naman 04 centavos, Chinese yuan ay 8 pesos and 40 centavos. Yung euro po ay 69 pesos 05 centavos. Yan po yung palitan ng piso kontra iba't ibang currency ngayong ikalawang araw ng Enero taong 2026. Makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa aking pagbabalik. Ilang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong January 2, araw ho ng Biyernes taong 2026. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang news stream makalipas ang ilang patalastas. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll
scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, eh. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. At kumusta po? Kumusta kayo mga kabalen? Kasama chitan eh. Kumusta ho kayo mga kabalen? At welcome back dito sa ating programa. At gaya ho ng nabanggit, ay ito po ikalawang araw ng buwan ng Enero, araw ho ng Biyernes. Taas ang kamay ng mga nag-file ng leave ngayong araw dahil sipit day arapin. Okay lang ho yan. Don't be guilty. Ika nga, di ba? Simulan ang taon ng nagpapahinga. Tama yan. Wala hong problema. Ang pahinga po ay importante. Lalong-lalo na kung kaliwat kanan yung mga festivities. I'm sure naman, di ba? Yung ganitong panahon, para sa sarili. Di ba? Importante rin hong maglaan ng oras para sa sarili, magpahinga. At hindi po hindi yun na ika nga masamang gawain. Hindi yun masamang trait. Mas magiging produktibo ka. Ayun, may mga pag-aaral ho, Mas magiging productive yung mga nakakapag full rest, ika nga, at yung may mga reset, kung tawagin. At every 36 news stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at Ito ho mga kabalen, silipin muna natin yung mga naging kaganapan dyan sa makulay na pagdiriwang ng Aguman Sanduk. Kung saan 15 floats po mula sa iba't ibang barangay ang nagpasiklaban ng husay sa disenyo, creativity at syempre sumasalamin ho ito sa kultura ng bayan, ganyan din dun sa kanilang mga nararanasan sa pang-araw-araw gaya na lamang noong kanilang kabuhayan dahil kilala po ang bayan ng Minalin bilang egg basket at syempre yung kanilang mga produktong tilapia ay pinagmamalaki rin hindi lamang ho dito sa Pampanga kundi maging sa buong bansa. Para ho dun sa mga nagtatanong, nagsimula po itong Aguman Sanduk sa bayan ho ng Minalin, Pampanga, taong 1930s. Nung 1930s, nakaranas ho ng matinding gutom ang nasabing bayan gawa ng tagtuyot na siya pong sumira sa mga pananim dyan ho sa bayan ng Minalin. At naisipan ho ng mga machong kalalakihan ng Minalin, Pampanga na pasayahin naman yung kanilang komunidad magluto ng arroz caldo after New Year. May lelot la po. At pakapiblas lang pambabae. Nagsuot ho sila ng mga duster. Para naman pasiyahin itong ating mga kababayan noong panahon na yon na nalulungkot. Alam niyo, ganda pag-usapan nito dahil of course we understand nabanggit ko na rin to before kay architect Romel Zapanta na nagdiriwang ng kanyang birthday ngayong araw. Ayan, ang tourism officer ng bayan ng Minalin. Happy birthday, Romel Zapanta. Ayan, kay Arky. Ito yung... Kasi syempre, di ba? Nung panahon, iba kasi yung panahon noong 1930s at saka yung ngayong 2025, di ba? So ngayon, pag nag-cross-dress ka, it's just a matter of the gender expression o self-expression at hindi dapat gawing katatawanan. Malilinawin ko yun na hindi po ginagawang katatawanan ang cross-dressing.
Di ba? Lalo na yung mga transgender, hindi po katatawanan. But during that time, in 1930s, ito yung naisip nila na, mag-duster kaya ako, macho-macho ko, magda-duster ako, di ba? At tinanggap naman ng komunidad. At ngayon, patuloy hong nag-evolve. At ito, totoo to. Pag natatanong din natin yung mga taga-Minalin, actually, kahit yung mga LGBT community sa Minalin, yung miyembro po ng LGBTQIA+, they don't feel offended when they see these macho guys wearing feminine clothes. For them, it's their part po ito ng kanilang kultura at tradisyon, at aktibo silang nakikilahok. Sila pa yung nagme-makeup. Sila yung gumagawa ng mga float. Base ito dun sa mga recent interviews ko, no? Dahil matagal ko na rin hong nasubaybayan at takeover ito pong Aguman Sandok dyan ho sa bayan ng Minalin, Pampanga. Naalala ko, 10 years ago, meron pa akong nakausap doon na miyembro ng LGBT community. Sinabi niya, okay lang yan, sir. Okay mo po kasi kami at tinakiman sariling pageant. Ampong, kami, aktibo kami sa mag-makeup la, ilang mag-makeup, ilang gagawang costume, darening karelang kabalen. And this is a very unique tradition, di ba, na na-carry over natin. At hanggang ngayon, ay nagkakaroon naman ng evolution kung tawagin. At may mga ibang tema na rin gaya ng pangangalaga sa kalikasan. At syempre yung dun sa likas na yaman, no, dahil ito po ay number 1 nga gaya na nabanggit ko, agrikultural ang bayan ng Minalin. Madalas ding bisitahin ng pagbaha, kaya naman sinusulong din talaga nila ito hong pangangalaga sa ating inang kalikasan. Pinakita rin sa float yung mga produkto ng nasabing bayan. Ito, silipin natin yung iba't ibang float. Ayan. Kini po Barangay Manyango. O yan, tilang bangus, sa tilang crabs, karabela po rin. O kabilang yan sa kanilang mga hina-harvest dyan. Ito ho yung ilan sa mga kabalen natin sa Minalin na machong-macho, pero maganda yan, di ba? Na piniling magpasaya ng ating mga kababayan sa Aguman Sandok Festival. Ito, napakaganda ng mensahe nitong float na ito. Ayan, sinasabi, lingapan nyo ko, lingapan da kayo. Di ba? Ito yung inang kalikasan. So, isinusulong talaga na dapat kasabay ho ng pag-unlad, kasabay ng mga progreso, ay hindi natin nakakalimutan, ika nga, yung pangangalaga ho sa ating inang kalikasan. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon, tama. Ito naman yung entry ng Barangay Dawe. Ito, Barangay San Nicolas. Ayan, nakasentro talaga sa pangangalaga ho sa ating inang bayan. San Francisco Dos, ibinida ho yung kanilang mga tilapia. At yung bulak, eto. Kasayang-kasayan. Mekiabe Angel, mag-cover ya. Aliyah Mekiabe, mag-cover ya. Ayan. At nakita nyo naman ho yung reception ng mga kabalen natin sa Minalin. Pagbati ho sa lokal na pamahalaan ng Minalin, Pampanga for putting up a great festival. At syempre, doon sa mga mamamayan, deni pong kabalentamong Minalenyo, dakal pong salamat, congratulations, luwid kayo at luwid siya, Aguman Sandok. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito, pagbate, overall champion Barangay Santo Domingo. Ayan, palakpakan natin. I-announce ko yung mga winners. Base na rin dito sa post ng Aguman Sandok. Ayan. Overall champion po ang Barangay Santo Domingo. Best Muse naman sa Cluster 1 ang San Francisco 1.
Santa Rita. Cluster 2 ang best Muse. Ayan. Best float naman for Cluster 1, San Francisco 2. At best float for Cluster 2, Barangay Santo Domingo. Diba? Shoutout king ka na akong pisan, Loren Torres. Barangay Secretary di Santo Domingo. Congratulations kaya kayo. Best street performance, Cluster 1, San Francisco 1. Habang best street performance naman sa Cluster 2, ang Barangay Santa Rita. Ayan, congratulations sa lahat ng mga nanalo dyan sa Aguman Sandok Festival 2026. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen, good news para sa ating mga kababayan ng mga atleta. Ito ho ay inanunsyo ho ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA at ng Philippine Sports Commission o PSC na ito hong mga Filipino national athletes will now have a year-round access sa competition grade training facilities dyan ho sa New Clark City. Sa ilalim ho ng nasabing kasunduan, ito hong Philippine Sports Commission at yung kanilang mga accredited National Sports Association ay maaring gumamit ng mga pasilidad sa New Clark City, kabilang na ho yung Athletic Stadium, Aquatic Center at yung Athletes Village. At layon ho ng partnership na ito na palakasin pa yung suportahan yung preparasyon ng mga atletang Pinoy para ho sa mga major international competitions habang minamaximize itong mga infrastruktura na ginawa ng ating pamahalaan. Abay, dapat na. Di ba? Sino pang makikinabang niyan kundi yung ating mga pambansang atleta na siya hong nagdadala ng dangal sa ating bayan. Huwag naman yung mga politiko na. Real talk lang real talk, di ba? Pag mansinin nyo, eto batang-bata pa lang ako. That's why I love sports journalism. Nagsimula ako ng bata sa sports journal. Yun, Jario, sabi sa akin ng teacher ko ng bata, pag binuksan mo yung harapan, malulungkot ka. Diba? Malulungkot ka. Kasi puro bad news, puro mga korupsyon, skandalo, nakawan, patayan. Pero pag binuksan mo yung pahina sa likod, sports, mabubuhayan ka, di ba? At yan ho yung ginagawa ng ating mga atleta, kaya palakpakan ho natin silang lahat. Pwera na lamang yung mga atletang nambabatok. That's so unbecoming of a statesman and a sportsman. Di ba? Bakit ko pinalakpakan? Yung mga atleta lang, hindi yung mga nambabatok, yung mga atletang sports. And eto rin, I just wanna say my piece. When I heard this PSC saying na nanalo tayo dun sa sports that matter the most. Parang hindi. Huwag naman ganun. Lahat po ng sports nagmamatter. Kasi kung sasabihin ninyo, importante basketball, basta nanalo tayo sa basketball, okay na. Paano naman ho yung ibang atleta na nagbubuwis din ng kanilang dugot pawis para sa ating bayan? Yun lang. Gusto ko lang i-share yun. Pero ito, maganda ho ito, na dapat papakinabangan ng mga atletang Pilipino at batay na rin sa naging kasunduan ho ng BCDA at ng Philippine Sports Commission ay i-utilize ngayong 2026 ng mga national athletes. Ito pong iba't ibang pasilidad dyan sa New Clark City na talaga namang world class. Abay, magandang balita yan, di ba? Ito naman mga kabalen, sa ibang balita, banggitin ko na rin bago tayo magpaalam. Update lamang ho dito sa kaso ng Pogo. Dito ho sa may syudad ng Angeles. Batay ho ito sa ulat ng Philippine Star, si Dominic Flores.
naaresto ang ikatlong suspect sa human trafficking case na konektado ho dyan sa Pogo, habang yung dalawang high-profile na co-accused ay puganti pa rin. Ito hong nagtatago pa rin o at large ay si dating spokesperson Harry Roque at ang businesswoman na si Cassandra Ong. At large pa rin sila, ayon ho ito sa ulat. And batay na rin sa report, inaresto ng CIDG ito hong suspect sa isang manhunt operation 11:30 ng umaga, December 29, dito ho sa may siyudad ng Angeles. Siya po ay si Boss Terry, 44 years old Chinese national na naninirahan po sa Porac, Pampanga, kung saan na-discover ito pong Mega Pogo Hub. Kabilang ho si Boss Terry sa mga akusado sa kasong human trafficking. Kasama ho dyan sa kanyang co-accused si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque at si Cassie Ong. Kabalen, 10:53 na at ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito ho sa ating unang episode ngayong 2026. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. At magkita-kita tayo sa araw ho ng Lunes, dahil nga gaya ng nabanggit ko, Biyernes ngayon, si January 5 mga kabalen, para ho sa mas pinaigting na pagbabalita ng CLTV 36 News and Current Affairs ngayon pong taong 2026. Asahan ho ninyo ang mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Yan po ang aming ihahatid sa inyo ngayong bagong taon. At syempre, mas marami pang paraan ng pagbabalita ang ihahatid namin sa inyong mga telepono, mga kabaleno. O, syempre, dapat para mas mabilis, di ba? Ayun, wala yung music ko. Ayan. Bongo. Ito pala yun. Ayan, o, yan. Sige po, ako'y magpapaalam na muli sa ngalan po ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll stream. At every